back to another vlog. And ang oras na po natin is 8:24 in the evening. Kakastart ko pa lang ng vlog for today kasi today is the third day of the Blogilates 7-day abs challenge. So, kailangan ko pa rin siyang ituloy. Kagagaling ko lang kasing duty, guys. So, gabi na ako mag-start kasi 7 ako nag-out dun sa hospital. But anyway, nothing is stopping me. Charot. Kasi Sabado bukas ba, guys? Baka kasi hindi na naman ako makapag-workout kasi nandito na naman yung mga friends ko bukas. So, mag-workout ako ngayon and I'll try na mag-workout ako tomorrow night para matapos ko yung workout ko. Bahala sila. Paalisin ko sila ng maaga. Charot. Ayun. Kasi last week nag-reset ako kasi ang daming araw na na-miss ko yung workout. So, what for na i-continue ko din. So, parang nag-reset ako, nag-back to zero ako. So, ngayon is the day 3 and tomorrow will be the day 4. So, siguro tong vlog na to will be the day 3 and 4 na lang. Para hindi masyadong madaming days na na-accumulate para lang sa mga workout na videos. So, tara na guys. Actually, nakapang-workout na ako. Ayan, pero prepare ko lang sa sala kasi hindi pa ako nakalatag yung aking yoga mat doon. So, tara na. Finally done with the workout, guys. Sobrang pagod ako. Yung plank jack talaga, tsaka plank jack pikes. Hindi ko na sila natatapos. Pero in fairness naman sa sa plank hip dip, ayan, grabe. Naaano ko na siya ngayon, guys. Nakakapag 30 seconds na ako. Samantalang dati wala pang 10 seconds. Pagod na ako. Nung kay Chloe Ting, yung ganun. Wala pang 10 seconds. Di ko na kaya, tumitigil na ako. Samantalang ito ngayon, yung kay Blogilates. Parang china-challenge ko yung katawan ko kasi 2 weeks na akong naggaganon, diba? Everyday halos naggaganon ako. So, dapat may improvement na ako. So, ang ginawa ko, guys, nung first day ko, nagte-10 ako. Actually, kay Chloe Ting naman, nakakapag-12 na ako na seconds. Yung 12 na ganon. Kasi per second yun eh. So, ang nangyayari yan, nag-10 ako nung una. Tapos kahapon, nung second day ko, nag-15 ako. Tapos, ay, naka-20 ako kahapon. Tapos ngayon, guys, sabi ko, ay, hanggang 20 lang siguro ako kasi pagod na ako eh. Ganyan. Pero, guys, grabe. Naka-30 ako. Nag-35 pa nga ako kanina dun sa pangalawang set. So, sobrang, proud of myself. Kasi, nakakaano na ako. Nakakatagal na ako sa mga routine. So, pagod na ako. Gusto ko nang maligo at matulog. Actually, din ako nagugutom. Kaya, baka fruit na lang yung kakainin ko. Try ko na lang magmangga na lang ako mamaya. Kasi gusto ko na rin lang magpahinga. Hey guys, so it's the day 4 na. So 3 and 4 tong vlog na to siguro. It's a day 4 of the Blogilates na 7-day abs challenge. So gagawin ko na siya. Kakauwi lang ng mga friends ko and sabi ko hindi sila pwedeng matulog ngayon dito sa bahay. Kasi mag-workout ako ngayon tapos papanoorin na lang daw nila ako mag-workout. Tapos dito daw sila matutulog. Hindi. Sabi ko. Kasi mag-duty din ako ng maaga bukas. So, maaga silang umuwi ngayon. Umuwi sila ng mga 6. 7:37 na and hindi pa ako kumakain. Actually, di pa naman ako gutom. Parang busog na busog pa naman ako. And ngayon, guys, pawis na ako agad. Grabe. Hindi pa ako nagsisimula. Mag-workout na ako para matapos na yung pang 4th day. Oh my gosh! Ngayon pala yung start ng yung start na 2 workout na. So, hindi na lang siya 20 minutes pala. Meron na siyang additional na abs pang tone. Shucks! Alright, so, gagawin natin siya. Yung gagawin is waist whittler cardio pilates. And then, sunod after nun is beautiful ab sculpt na workout. So, tuloy-tuloy na to. Day 4, day 5, 6, and 7. Hala, paano ko to gagawin? Bukas matutulog daw sila dito sa bahay. Oh my gosh. Baka sa kwarto na lang ako mag-workout bukas. Kasi dito matutulog sa sala yung mga yun for sure. Dito yung may aircon. Anyway guys, let's start this video.
the first workout. May coach ako ngayon dito. What can you say, Ticha? Wow, nag-ayos pa ng buhok. Arte. Very good. Very good. Very bad. Always stops. One more pa. Kasi may karagdagan na siya eh. For the 4th day to 7th day. Oh yeah? Yeah, 3 days yun na ganun. Tapos, 3 days na ganun lang. Tapos, yung 4th hanggang 7th, ganun. Tapos, meron pa to. Itong, beautiful ab. Hi guys! Finally, done. Pero ang daming nakastop. Kasi may nanonood sa akin eh. Hindi ako makapag-workout. Charot. Nirason pa. Hindi, mahirap talaga. Mahirap talaga. Nakikitry nga tong si Bini eh. Kaso ayaw namang mag-continue. Yan. But anyway, at least, dapat on the 7th day, magagawa ko na lahat ng workout na yan. Dito nga! Dito ka, maganda yung pose mo kasi. Wow! Woohoo! Sige, kumusta naman dyan, Migs? Mag-hi ka naman sa vlog. Magiging powerful ka na yan kasi yung tsinelas nandyan na sa siko mo. Bibilis kang tumakbo niyan. Di ba naman? Mabilis kang tumakbo pag nasa siko mo tsinelas.